So, good morning mga chang! So, ayan, maaga tayong pupunta dito sa Ligaw, dito sa Kawa-Kawa. Pero, titingnan natin kung kakayanin ba natin makaakyat sa pinakataas. Tapos, bababa tayong gano'n. Kasi yung pinaka-Kawa-Kawa niya is, ano talaga siya? Ano yun? Style talaga siyang yung kawa. Yun, ganun siya. So, titingnan natin kung makakaakyat tayo. Samahan nyo kaming. So, ayan mga chang, ang entrance fee pala natin dito sa Ligaw ay 20 pesos. Tara na, umakyat na tayo. So, ayan nga, napasubo nga to si Ryzen kalalakad. So, nagsisimula pa lang tayong umakyat dito sa Kawa-Kawa. Pero nandito pa lang tayo sa part ng papunta tayo sa Bamboo Setum. So, ayun yung yan yung part ng Bamboo Setum na dating pinupuntahan namin. So, first time namin aakyat dito sa Kawa-Kawa. Tapos, bababa. Talagang mapapasubo talaga tayo dito sa pag-akyat. Pero titingnan natin kung kakayanin ni Mama at ni Papang umakyat din. So, tingnan natin. Ito na nga at paakyat na tayo at kitang-kita naman talagang sobrang tarik ng daan, paakyat talaga siya. So ang makakadaan lang talaga dito, ang makakakyat lang talaga yung mga habal-habal, mga single na motor, ayan. So ayan, part na yan ng kalagitnaan at ito na nga, nasa taas na tayo. Sobrang hingal talaga namin. Patigil-tigil talaga kami kasi talagang hindi kaya. Hindi kaya ng dire-diretso, talaga magpapahinga ka talaga. Ang sakit talaga sa legs. So, ayan, nakarating na kami dito at pababa na nga. Yan yung sa pinaka-Kawa-Kawa. At ang pupuntahan natin dun sa maraming flowers. Ayan. First time nga namin makapunta dito na umakyat kasi dati hanggang dun lang kami sa Bamboo Setum. Pero dahil nga, ito yung dinadayo dito sa Ligaw. Itong mga flowers na to, pupuntahan natin. Ayan. Ang ganda nga dito. Ang ganda. Lalo na siguro kapag mas dumami pa tong mga bulaklak na to, mas lumago. Para lang nasa ibang bansa ang feg. So, ayan. Ang ganda-ganda, diba? So, may paganyan pa kami ni Ryzen. May palakad-lakad pa kami keme. Diba? Ang ganda lang pagmasdan. Nakaka-relax din dito. Yun nga lang talaga. Malayo ang lalakarin mo paakyat, tapos bababa ka. Talagang nakakapagod pero sulit naman yung pagpunta dito. Ayan. Thank you kay Mama. Si Mama ang aming taga-video ni Ryzen. At thank you din kay Papa kasi sobrang supportive talaga nila sa amin since day one. Hanggang sa magkaanak kami. So, ayan. Nakaka-touch lang talaga. So, mahal po namin kayo ni Ryzen. Isa din talaga to sa dinadayo dito sa Ligaw, itong Kawa-Kawa. Marami talagang nagpupunta dito. Marami kaming nakasabayan ng mga pumupunta. So, ayan. Ang ganda lang. Ang ganda-ganda pagmasdan ng mga flowers. Ayan, nakababa na nga tayo at sobrang hingal ng mga person. Pero okay lang, sulit naman. So, ayan, pauwi na tayo at dumaan nga muna tayo dito sa kilalang bilihan ng mga puto dito sa Ligaw. Yan, bumili tayo ng rice puto, bumili si Mama. At itong pinaka-paborito namin sa lahat, itong binilibid. Binilibid. Basta, yan, sobrang sarap talaga niya. Nakakamiss